Ikaw mag-ilo. Malawa, sila mag-iluala. Mata malawa. Dako. Okay na ko, no? Kaya naman to. Tambungin ko na yun doon. Ako na. Mata malawa, sila mag-ilo. Opat! Kita nyo! Girihan itong ala mga pantun manok-manok yung-yung. Ala mga pantun manok-manok tiag pasalong Tarong tarik. Tiag pasalong. Ari pay hitulong ibot-ibot ka ako'y naman kau magsambong-sambong Magsambong ako Ano di bang dinilin ba ya? Di ba isa-isa na ko nga isang kasambungan Bus na! Limaya ko ito. Ato pasan ba? Limaya! Kita nakaw, kita sa kansin ni Ayari pa, kita ba? Kaya karuna. Kita ba? Ang kalas, tuminda yan. Ano, di mga rin lumatas. Ayaw kong baso ron. Konsomno mijilinis ka, magsurpan, tumiyan, Manggabbang. Battery na ako. Yari ang kandamuan. Abot lumping. Yari ang kanda Marilyn. Mangun niya. Tiunan punso. Yari na anak na nabot lumping. Imita to rin anak mo. Inak mo ba?
Dari kiamo na turut na mamu. Siapa? Ayat dia mamu. Sebelum lisang kan Ismali. Kabayaan mo. Ano yung makamot yan? Hoy, parayawa sadya, impanganan mo. Parayawa na sadya, kuno impanganan mo. Hoy, dundangan kaya. Yang pakuna tayo mga imbisara mo. Nagaatod ako rin kaya itong anjam kayo mo. Nagaatod ako kayo mo na kayo na anjam kayo mo. Uy, Allah di anjam ini nagtatagad sa puwinin na sinikilan mo. Sambagi kayo na kita, wala na kamo. Pinay mo na ingkaku, nakalulod mo. Ayaw makaw-kaku, adyang masubo. Ikayaon, imagan ka basta paran mo. May naisig na saya, kasi join na ka sa may naisig ka. Paglalang mo matong daw, hukuman lipat. Paglalang mo matong daw, hukuman lipat. Malawasan niya ko yan ang Paminat si mga gabbang. Dapat na.
Makaingat. Makaingat. Imangin, manayaw, magkalang-kalang. Ang kakilan namin nakalagi, kapupanulan. Walang mutang nila na wasang pinabat. Lubat na siya. Apat. Nakap! Daran-daran sa kawiyan, mayin Way para hindi. Sarang nagpagitan ko. Tawa ko. Ipasin ko. Kagilan kayo sa linda. Hindi ba? May lalakang ba yan? Paglapasin. Ayan eh. Paminat. Ay, tinda si Muhammad. Paminat nila. Kita may mapaminat. Mabang kakapang yan. Udah kabak ya. Kaya tulit kami. Ay, kami ba? Gabbang mataling kapdangan bukol minna. Magniting kita hasarasin ako. Bangno matan, huy tagumama. Kalo-kaloraman ako na yanin mawala. Bayan Anjam ko inawaw aturan ko. Iaatut ko, idlapi ako. Iidlapan ko, pangkaway tagyato, patay na patay ako. Pangway tagyato, pagkakaw ito ng karukaw. Nanganglamot imate tiya amatan. Inian kau tuway kau apa kakuatan. Ba't pangarom inirik pa masuratan. Ikaw na ninakal masiyas na ito. Nangis flores kau maglagi. Kalora makarumi. Kalau naman, Ito po kumusugin nato. ang Piato na brad. Nasawa may Ismali, nasawa mo. Basta ikaw, ng pagtulan. May natin pamainibang ko. Isiran. Ay, wow. Makaronin, kapitinig, kalanyaran. Kukulang kulang. Julmina. Masirgan nila. Pagkatitip na. Bagay kanya nila. Nama ko, ako nila. Kune-kune. Magtay mamay ko dyan sa patikon sa kata. Ang tepi maya. Ismali, pagkitaro, miniri maparuli. Ikaw na ninuso, ako'y ruwan lagi. Pagkaya Budlong pingin eh. kay kinalayan, pamangkumayan na. Nagikukain na, naungko kita. Ate sumuko, sa pagdasin malayo.
Wala pala kaya takwa to malalim. Hoy, nalalawas aja to. Pagkaraki. Bakti-bakti, takot-tak wala nan kami. Pagkaumatan, kaparuli. Nagbaita na kaku, Anjam mariin na jarangkan na nakakari. Asawa ko na kamu magpao pamin. Ay naglado na. Maray na ito niya. Babae pa na nga. Imaatod na, imatana-tana na, buon marayaw na dumi, baya-baya na mo na. Ay, layo ka uli. Bumulat ko, orang dulu ikaw eh. Tidak po, ani ko Basta Ismali, kamanyan ko na. Isang taong matupataw mo, magtiyaun na. Pagkalaro, minirit pa, maupama. Muna rin ka, uparing kaniyo na. Iyan takaw, pakai pagsusunan ko. Tulungan sa kamang panamuhan, karena ko na. Hindulan na kawati pagsulok-sulok na tao. Pinaputinan, paman mo rin na kami katiyaw. Matarang na pagpas. Para yang malin, ayar ya. Tawa ya kayak ini malin. Anak kita bilang, kita apa? Nah. Weh, nak mau ini baru kita. Julmina, timbang Julmina, ay, saudara ka. Kawinan. Tulang-tulangan. Sibukit para ko minapakaya ko. May tamoy mo kita kaya. Aray pakak. Pakaian subangan. Aray pakak. Kaya pakak. Basta ko yan na, pihak lang galo. Pero sumato, bagay-bagay mo. Pili ba ko kayo mo magpapamili? Anong kami vlogger? Ano yung may siya ay pagkakakan mo dyan? Maluwaira magamot, kung na pandangon mo, suwait na ihuan mo. Ang naisang pangati mo, ako miyalaywan mo. Punuin buwanan mo, ang ako katunangan mo, tuwag na sa kain mo. Maturo ni Prado, mayungin yan sa mga. Ay sakar. Nagkakawin mo. Siyempre, ewan ka. Pagpagatuhan ka rin. Tahu ba? Terus masih. Anak mabilis daw sa itinag. Naman mamaya ka, mahira Naawang. Uno na yan. matan naglaro daw Lulungin na pindapat ko. Ah, hindi naglabi na yun. Sa'yo ko, sinapar pag-usaw. Ay nangayos-ngayos daw. Damawan-tugan-tugaw. Ang sambuhay, ray sa Ay sakan.
Iman mo po ko tayo iman mo radyo. Uy, tayo mga kawad. Uy, may makala. Patutong kami pigilan mo. Uy, may tadayang. Bigla ako. Di ako siya mapapil lang. Sa kanino lagi? Di ako lang na magbanawang buko ni ikaw. Ang takat pa ko tayo mag-uot. Hindi siya magbanawang buko ni ko. Di ko rin mo na Di ako magbanawang buko. na! Ayan. Ah! Abiro pang mako. Pupunta ka dito pang masita. Pareho pagtema mo. Kau ni Kudang. Pao ni umuli na. Sa bungo ko, di ako lang magbanawang buko ni ikaw. Tawa. Ano kuman ako pangitaw? Akan naman maris pagkiyakalan kawan silapal ko isabihan pagdugog bakaw in mga kainaliang nagtawo ko'y natunang lumaing ang muray Magyatsa! Kadang palalo kaya si Kuya Kuha. Ang Kuya pa kamatay magpapo. Serang ka. Kaya palano din. Kaya palano. Nakalagay ko. Yung bang ko hinapudin kay mo. Wait, tanuhin na kitong ito. Haki-hakit mang ito ilakan. Ano sabi ni Kiapian ko? Hindi ako tapat na gamin. Yung maglililing? Napuagag to! Why roon? Hindi na ako wala. Ano na ba ako? Yaman na nila. Pagkakahon at katimo, puno nagkaptangan. Paggabbang, jam-jaman, yalilikan. Ay kaumanuhan, kita maabrakong. Ano ba? Malay. Ya sambanan, ya lilingan, pagabbangan tukok. Yan, latag ko ikaw man.